Leo, hi! Welcome to MystiQueen PH at ito ang inyong weekly reading for January 22 to 28, 2024. This is a general reading, just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages and thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay and pa-follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, MystiQueen PH. And please check out my Shopee, available ang mga protection and prosperity items, bracelets, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Okay, Leo, what's up with you this week? Serendipity, wow. Merong clover leaf dito. Oh. May good luck sa inyo. You are, being led to your destiny. May mga mangyayari ngayong week na to na minsan weird para sa'yo, pero that is the way of the universe para ma-lead ka doon sa dapat mong kalagyan talaga. So, example, meron kang pinupursue na mga opportunities, tapos biglang na-late ka or hindi ka makapunta for some reasons, and meron ka palang iba pang dapat i-pursue. So, yun yung, kaya ka na-late doon kasi hindi yun para sa'yo. Mga ganun, okay? So, you also have orphan. Yung iba sa inyo, you are feeling alone, feeling nyo, wala kayong kakampi, wala kayong masabihan ng mga feelings ninyo. But, there are times na talagang kakampi lang talaga natin sarili natin. So, yun na yung mga time na kailangan maging mas matatag tayo, no? And with this to be fair energy, this is about pagkakaroon ng wisdom kasi ang owl, it symbolizes wisdom and may balancing rito, may scale, no? So, ito yung panahon na titimbangin mo yung situation mo ngayon kung ano ba ang mas makakabuti sa'yo, di ba? This is about reassessing the situation. Oo. Ito yung tipong may mga blessings in disguise ka na may experience na akala mo natalo ka pero actually panalo ka, ganun. Ganung klaseng energy. So, let's see your overall energy for this week. Leo. The Lovers. So, this can mean a romantic connection for some of you. Kaklarify pa natin yan. Or getting into a very serious relationship or commitment. Pwedeng commitment sa trabaho. You have the Justice card. Libra energy. Oh. Siguro yung iba sa inyo, meron kayong pinag-iisipan ngayon na pasukin na business o kaya contracts, projects, and ito yung kailangan nyo ngayong busisiin, no? Kumbaga, kailangan yung pag-isipang maigi bago nyo yan pasukin. Masyado siyang seryoso, no? Pwede itong bagong trabaho or decision making, no? Basically, you are deciding which path to take. Meron ka talagang pinag-iisipan ngayon, no? Laging may scales na. May scales eh. So, sabihin, parang tinitimbang mo saan mas mapapabuti yung pros and cons of your decision. So, let's see the challenge. You have the 5 of Wands. Possible na may mga nakikialam sa decision making mo, or meron tong conflict sa trabaho mo, sa career mo, sa boss mo. Kaya, iniisip mo na, is this going to be worth it? Worth it ba siya para sa'yo? Oo. So, maari ding yung iba pwedeng maka-experience kayo ng conflict with your boss or someone na nasa higher ups sa trabaho. Na pwedeng hindi nila nagugustuhan yung ginagawa mo or against sila sa mga sa performance mo, things like that. What is your opportunity? You have the 7 of Wands. You have the opportunity na ipagtanggol yung sarili mo. Be more careful in dealing with people, kung sino yung dapat mong pagkatiwalaan. Kasi I see someone here na meron kayong nasasabihan ng issues ninyo sa career, sa trabaho. And then, itong pinagsasabihan nyo na to, sinasabi rin sa boss nyo. So, pwedeng
magka-issue talaga. O with the 8 of Cups, it's about leaving things behind. So you have the opportunity right now na magdesisyon, na umalis sa sitwasyon na sa tingin mo mag-isa ka lang, wala kang karamay, walang nagtatanggol sa'yo, parang pakiramdam mo you're like a prisoner, no? Parang there's a lot of limitations, hindi mo na-express yung sarili mo, hindi mo nagagamit yung skills mo, yung talents mo ng best of your ability, yung highest potentials mo. So let's see your blessing. Ano yung blessing? The Queen of Pentacles. Oh, pwede tong yung iba sa inyo may entrepreneurial mindset na pwede kayong magkaroon ng business, pwede kayong magkaroon ng sarili nyong income, no, na hindi nyo kailangan magtrabaho para sa ibang tao. You also have the Hangman. So ngayon, pagdating sa pag-handle ng finances mo, medyo maingat ka na, hindi ka na basta-basta nagpapadalos-dalos sa mga desisyon mo. And as a blessing, magkakaroon ka ng realization kung ano talaga yung gusto mo sa buhay. Oo, you have the resources that you need. No, kung gusto mong magnegosyo, may skills ka, may kaalaman ka, may sapat kang ipon para makabili ng puhunan, no, pampuhunan mo na gamit, pampuhunan mo na kaalaman. Kasi yung puhunan, hindi lang naman yan para sa sa material na bagay, pwede rin tong sa mga knowledge, no, na pwede mong gamitin para mas mapaunlad mo yung sarili mo, yung buhay mo. You need to defend yourself. O ayun na nga, kailangan mo rin ipagtanggol ang iyong sarili laban dyan sa mga tao na nagpipick on you. Yung tipong pinagtitripan ka, kaya for some reasons hindi ka nila gusto. Period of prosperity and abundance. Yes, so you will experience prosperity and abundance this week. Na tipong lahat ng pangangailangan mo nandyan, no? Maipo-provide sa'yo or kaya mo i-provide para sa sarili mo or para sa family mo. Meron ding advice from a friend. So pwedeng ikaw ay hihingi ng advice sa isa sa malapit mong kaibigan. A marriage will take place, either romantic or business. Yes, so for some of you, pwede itong business opportunities na papasukin ninyo. Family sorrow. Yung iba, pwedeng nagkaka-problema or nagkaka-issue sa family, no? Sa mga kamag-anak. Successful outcome to your problems. So, don't worry, Leo. Lahat ng mga challenges ninyo ngayon ay magkakaroon to ng matagumpay na resulta. Okay? So, keep on thinking about ways, mga paraan para masolusyonan mo yan. And, positibong pananaw sa buhay. Okay? So, that is your reading, Leo. Kung nagustuhan nyo ito, nakaresonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Leo. See you again.